bawang, sibuyas na puti, sibuyas na pula. Mahihiyang magtanong. May mga melon yata yun, melon. Doon pa? Dire-diretso? Oh, gutom eh. Daming sibuyas at yung sako-sako inaanil lang. Kanya ba yan? Malayo nga lang sa camera pero yan. Kali sila ng sibuyas. Red onion. Kaya mura sibuyas dito sa Nueva Ecija eh. So isakop na po ng bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Tatanggalan nila ng dahon yung sibuyas saka sinasako na. Kahit di ka na lumapit, naaamoy may sibuyas, so punta rito yung hangin. Okay, tuloy tayo sa ating paglalakbay. Tayo malapit-lapit na po sa Pantabangan Dam. Actually ako yung nakarating na po rito ng once. Isang beses lang nung kami pumunta ng Baler, ang daan namin ay Pantabangan Dam. Nung kami dumaan, medyo sa akin mas malayo ito kaysa ron sa kung dadaan ka ng Sierra Madre Mountain. Mas maganda pa ang mga view, mas maganda dumaan doon kumpara dito sa Pantabangan Dam. Going to Baler ha, going to Baler. Pakaraing sibuyas dito, tambak-tambak oh. Sako-sako. Napakarami oh. Bawang, sibuyas na puti, sibuyas na pula. Marami. Marami. Luya. Ano ba kaklaseng amoy yung Bombay? Pupunta ka rito sa Nueva Ecija. Hindi joke lang joke lang po yun. Okay, ano itong akitin nating bridge na to? London Bridge. Wow. Ayos na tulay na to ha. Tanong kung saan papuntang Sampaloc. Tanong natin. Salamat po. Salamat po. Ma'am, good afternoon. Saan po'y papuntang Barangay Sampaloc? Ay, diretso pa po. Kakaliwa. Tapos kakaliwa. Dapat po. Ito yung bayan ng Rizal. Dalawang kanto tapos kakaliwa. Yun na raw yung barangay na Sampaloc. May nakita tayo sa Sampaloc eh. Yun ang ayaw. Tayo ay malapit na. Malayo-layo rin pala to. May 100 kilometro din mula sa amin. Hanggang dito may 100 kilometro din.
Saan po rito yung barangay Sampaloc? Ay, may kanto po ron, waiting stage, papasok po kayo. Oh. Diretso, tapos na ano, kanto may kanto. Bakit dito mo, diretso? Yan po. Yung Tucandos Elementary School. Meron po na, doon na, parang dito. Doon na lang para na. Para may makikita kayong kantong pa ganyan. Kakano naman kayo pumunta. Kakanan na lang. Pero pasok na lang dito. Ako. Salamat, sir. Yun, malapit-lapit na po tayo. Malapit-lapit na sa katotohanan. Siyempre, mas mainam yung nagtatanong kaysa aasa ka sa Waze. Minsan palpak si Waze. Kaya wag mahihiyang magtanong. Natin dito sa ngayong parang waiting state. Ito nga ta. Ito nga. Ito yun. Baka dito yun. Boss, barangay Sampaloc. Opo, salamat. Salamat, sir. Ayun, tama itong ating tinatahak. Dito ron, barangay Sampaloc. Ayun, tapos kakanan. Okay. Okay. Barangay Sampaloc. Actually sa lugar na to parang dry na dry siya. Dry na dry. Bakit tagaraw kasi tibig bundok na yun, brown siya. Pero sa baba mga melon yata yung melon dati. Pero yung bundok na yun, dry na dry. Kaya pwedeng magkaroon ng grass fire. Sunog ang bundok. Kasi tuyot na. Daming tanim nitong mga melon. I think melon niya. Melon yung taniman na yan. Ating tinatahak. Ang problema dyan, hanggang may gasolina. Wow. Yan. Nagpapakatuli, wala pa namang helmet. Barangay Pantabangan Sampaloc, ayun. Okay na. Hindi, babalik ulit tayo para makita sa hindi pakatuling po naman para maipakita yung ating pag-entrance. Barangay Sampaloc Pantabangan. Okay, balik tayo again. We are here right now in Barangay Sampaloc, Pantabangan. Ayan na. Okay. Puro nabasa na. Palit sa camera dahil tayo ay naka GoPro. Sana makita natin. Makita natin kung saan sila. Tayo ay maglo-load at tatawagan natin. Dahil malapit sila sa malapit sila sa dam Pinakita sa akin may mga dam may mga floating cottage wala naman dito yung dam.
Pwede magtanong. Ano po yun? Yung may mga floating cottage. I think palapit na. Nakita ko na yung tubig eh. Andun po. Ay, yung po yun. Doon pa? Dire-diretso po. Dire-diretso? Akong liliko. Akong liliko. Pag hindi... Lilikuan doon sa may barangay hall. Opo, tapos po, dire-diretso na po. Yung pababaan po. Yung dalawang pababaan po doon. Dire-diretso po pababaan. Diretso ko tapos Pag di ba po, mataas po yung pababaan. pagdating sa barangay hall, May pababaan po yun. diretso na sa ilog. Diretso na sa ilog. Diretso na sa ilog. Puro diretso lang po yung po kayo liliko. Yeah, i-upload ko yun sa vlog ko eh. Okay. Bakit? Ano kali sa sinabi ko lang i-upload ko eh. Sa kaliwa po. Yan, naka-open yan. Sige po dun po sa kaliwa po. Sa kaliwa. Dancer po to. Ha? Dancer. Dancer ba yan? Dalawa yung pag ganyan. Pataas po yan, tapos pag ganyan. Sa kaliwa po kayo, ano. Salamat sa inyo ha. Sige po, okay lang po. Sige po, goodbye. Kakapunta na. Medyo umahambon-hambon pa oh. Yan na yung barangay hall. Barangay Sampalo. Kakaliwa. Dito yan. Dito yung ano, maraming floating cottage. Opo, diretso lang. Diretso lang. Baka makita ko kanilang mga tricycle eh. Nakilala ko eh. Hindi yun na eh. Huwag mahihiyang magtanong, saan po ba dito ang pupuntahan ko? Huwag mahihiyang magtanong. May dalawang bibi akong nakita. Mapayat mga bibi. Mapayat. Ito na. Floating cottage. I don't know where it is. Sabi floating cottage na yun. Saan ba sila? Tingnan natin. Diretso tayo. Diretso tayo na. Ito na yung floating cottage. Actually, this is not a Pantabangan yata dam. This is a river. Saan kaya sila maraming naliligo? Hanapin natin sila. Napakadali lang pala makita. Saan? Sa taas? Hindi ko alam. Sige, babalik tayo. Agali ko lang lang Laguna eh. Oo, natulog lang ng 2 oras eh. Diretso rito. Doon ko sa Petron yun eh, kaya maliit yung daan doon eh. Doon ko sa Petron. Oo. Tapos dumaan ng tulay. Oo, duman ako ng tulay. Oo, dadiretso ka. Hindi, dumiretso pa ako. Naligaw Sa ka pangalawang, hindi naman, hindi ako naligaw. Ay, kung dumiretso ka pa naman, Pinagtanong ko ng pinagtanong eh. Yun, narating ko na yung pwesto nila. Ako'y magpaparking muna.
yan bahay nila PJ? Ano lang ito eh. Ha? Ano lang lahat to. Kanila lahat yan? Ito ba? Oo, ba? Ang ganda sa may ano. ayos ah. Ito sa may kubugan. Hindi naman ako naligaw, nakakuha naman sa tanong-tanong. Ba't wala ka doon sa karamihan? Nagigising lang. Ha, pagising mo na. Ako'y naka-idlip naman ng 2 tulog, 2 gabi ng puyat. Galing pa ako ng Laguna. Dumiretso lang ako sa bahay. Nakarating na rin po tayo. Naka-vlog yung pre. Babay muna, papatayin ko muna rin. Sakain muna ako. Gutom eh. Sabi mo, mula Laguna hanggang dito. Grabe.